Siyempre, kapag nakikinig tayo sa executive, mas mataas kina Sec Panelo, in principle, pinakamaigi kung manggagaling sa pinakamataas sa executive, yung Office of the President. Whether the executive is proactive in taking action on this or not, may namuong buwelo na dito sa Senado at kami ay magsasalita bilang legislature dito sa kinahihinatnan natin sa naging very open policy sa POGO at mukhang mabagal at medyo pabayang attitude sa mga krimen na dala nitong POGOs, lalo na laban sa ating mga kababayan. It cannot hurt kung yung pinakamataas sa executive ang magsalita sa ating mga mamamayan laban sa Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.